Good morning in Christ everyone and have a blessed day. Welcome back to my channel Abdon de Villa Vlog. At sa lahat pong hindi ko pa subscriber, mag-subscribe na po kayo at paki-touch na rin ang notification bell para una kayong mabless sa ating mga araw-araw na uh, pinopost na salita ng Diyos dahil uh, ang Diyos lamang ang ating totoong tagapagligtas at donatin uh, doon natin matatagpuan ang totoong kaligtasan at happiness. Kaya pakishare and like na rin para hindi lang ikaw, hindi lang ako ang ma mabless, makarinig salitan, ng salita ng Diyos, kundi ang inyong kamag-anak, kapatid, or asawa. At ang ating pong scripture reading for today ay from the book of Psalm chapter 107 verse 31. Let them give thanks to the Lord for His unfailing love and His wonderful deeds for mankind. Amen. Magpasalamat sila sa Panginoon dahil sa kanyang walang sawang pag-ibig at sa kanyang mga kamanghamang hanggawa para sa sangkatauhan. Amen. Ang ating pong passage ngayon ay uh, napakaganda at uh, at ako'y nagpapasalamat dahil dito nga sa mga sa passage natin ngayon ay parang um, akmang akma sa aking uh, mga ginawa dahil ako ay nagpapasalamat dahil nga sa aking stage 4 lung cancer na aking pinagdaanan mula noong 2021 nang dahil dito kahit ako ay tinaningan na ng 3 months na lang na mabubuhay at dahil sa verse na ito, na magpasalamat tayo sa Panginoon ay ito po ang aking mang ginawa. Wala akong ibang ginawa kundi magdasal, magpasalamat sa Diyos sa lahat ng binigay sa akin. At uh, kahit ako ay nag uh, nag uh, nagkaroon ng cancer na stage 4 ay pinasalamatan ko pa rin ng Diyos. Dahil nga dahil sa um, sa cancer stage 4 ay ako ay napalapit sa Panginoon at ako ay Uh, maraming oras na kinausap ang Panginoon at dahil dito nabago ang aking buhay at nabahori, nabago rin ang aking mga pananaw na paglingkuran ang Panginoon at unahin ang Panginoon sa araw-araw dahil uh, nung tayo ay hindi pa uh, hindi ko pa uh, tinatanggap si Kristo uh, should I say like that na hindi ko pa tinatanggap si Kristo sa buhay ko ay ako ay uh, matagal na naging separated from God kaya nung ako ay inuna ko at isinapuso ko kung ano ang mga sinasabi ng Diyos at humingi ng tawad at magpasalamat sa lahat ng kanyang binigay sa atin sa akin ngayon po ako ay magaling na at nagpapasalamat ako walang hanggang pasasalamat sa Diyos dahil kapag tayo, kapag ako ay tinakdana kung kailan man ang ang Panginoon lamang makapagsasabi kung kailan ay handang-handa na tayo na humarap sa Diyos. Dahil dati ay hindi pa tayo handa kaya yun po ang aking iniiyak dahil ayo kong ma, ma mapunta sa sa hell na sinasabi nila kaya wala akong ibang ginagawa na ngayon, kundi pasalamatan, let us give thanks the Lord sa unfailing love in His wonderful deeds for us. Dahil ang Diyos lamang ang makakagawa ng hindi kayang gawin ng tao. Katulad nga ng sinasabi ko na ako ay hindi na raw kayang pagalingin ng mga doktor, pero dahil nga sa aking pananampalataya na uh, taus puso kong um, tinanggap, in-embrace kung ano ang meron ako, na may cancer ako pero hindi ako nawala ng pag-asa at hindi rin ako nawalan ng tiwala sa Panginoon dahil alam ko na ang Diyos ang may likha sa atin siya lamang ang nakakaalam kung kaila hanggang kailan ang buhay natin kaya uh, paki-share na lang itong uh, video nito sa lahat ng makakapanood sa atin lalong-lalo na sa YouTube dahil um, kung kayo ay mag may kakilala na uh, nagkaroon ng katulad kung karamdaman or kahit hindi katulad kung karamdaman, anumang sakit or anumang problema, ang tanging solusyon lamang ay si Heso Kristo. Dahil si Heso Kristo, di ba yung mga patay na nga kaya niya pang pagalingin? So walang imposible sa Diyos kapag tayo ay tapat na sa Kanya. Kaya uh, walang hanggang pasasalamat sa Kanya, walang katapusang panalangin at uh, let us pray 24 hours na kahit anong mga ginagawa natin ay pwede tayo magdarasal at magpasalamat sa Kanya dahil sa Kanya lahat nagmumula, lahat ng biyaya, hingin natin ang ilaw, hingin natin ang financial problem natin at Kanya itong ibibigay at nakikita ng Panginoon kung ano mga kailangan natin sa araw-araw. And I pray all these things in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.